Mga kalingap, habang kami naghahanap ng matutulungan sa bundok, tinawag kami ng isang bata na nagagawa ng walis. Nagulat kami nang malaman kung para saan ang walis. Ito daw ay para makabili siya ng gamot dahil siya ay mayroong sakit sa puso. Ano pong pambiling gamot? Sino may sakit? Ako po. Ikaw? Ang may hiling ka sa Lord. Ano ang hiling mo sa Lord? Sana po magaling na ako. Bakit? Para po makatulong kay Mama at makaaral. Sa pagkakataong ito ay sobra akong naawa sa batang ito dahil nakita ko sa kanyang itsura ang hirap ng kanyang nararanasan. Napahanga ako dahil kahit ganito, nagsisikap pa rin siya upang makabili ng kanyang sariling gamot. Ay mga kalingap, at today ay mag-scout po kami sa bundok mga kalingap, at kasama ko yung pamangkin po natin na si Atong yan. At maglibot-libot po kami at makakita ng bahay. Ito po mga kalingap, at maglakad-lakad lang po kami. May mga bahay pa daw po dito mga kalingap. Ito po yung ginagawa natin mga kalingap. Nahanap natin yung mga taong kailangan ng tulong. Kahit po medyo malayo, bundok-bundok. At pupuntahan po natin. Ito po mga kalingap, dito tayo magdaan. Ay! Dito lang, naghahanap pa kami ng matutulungan. Ba't ka nagkaano dito? Bulbundukin na ito ah. Ba't ka nagyayagis dito? Ano pong pambiling gamot? Sinong may sakit? Ako po. Ikaw? Ako. Payat ka nga oh. Anong sakit mo? Sa puso po. Sa puso? Opo. Anong nangyari sa puso mo? May sugat po. May sugat ang puso mo? Opo. O bakit nasaan yung magulang mo? Naghahanap buhay po. Anong hanap buhay nila? Sa bukid. Sa bukid. So, ibig sabihin kulang din yung ano. Pero okay ka lang. Bakit may sakit ka tapos gaganyan ka? Kaya mo? Opo. Hinihingal ka oh. Kaya mo pa? Bakit kailangan mo pang maggawa nito? Pangdagdag po sa pambiling gamot. Oo nga. Nagpa-check up ka na? Ha? Opo. Anong sabi ng doktor? Yun nga, yung sugat. Opo. Ano daw ang kailangan gawin? Mapaturok. Mapaturok? Opo. Grabe mga kalingap po. O dito ka ano to. O to oh. Dito ka grabe payat po niya mga kalingap po. Ilang taong ka na? 14 po. Anong pangalan mo? Hernani. Hernani. Opo. Nag-aaral ka pa? Hindi na po. Nagtigil na po. Bakit? Dahil sa ano? Sakit po. Kaya mo pa. Baka atakihin ka. Paano ka ba atakihin? Hinihinga lang po. Hinihingal ka ngayon eh. Gusto mo ano? Saan ba ang bahay nyo? Malayo po. E di, samahan ka namin, baka maano ka pa dito. Ha? Ayos lang po. Di, ano na lang. Hinihingal ka kasi. Idalhin ka ta doon sa bahay nyo. Tapos, magbigay akong pambiling gamot. Ha? At gano'n na lang. Anong magkano ba yung gamot mo? Ha? Nasa 500 plus po. 500 plus.
Grabe. Anong pangarap mo sa buhay? Magsiman. Seaman. Kung may hiling ka sa Lord, ano ang hiling mo sa Lord? Sana po magaling na ako. Bakit? Para po makatulong kay mama at makaaral. Grabe. Kawawa naman po ang batang ito, mga kalingap, natagpuan namin dito. Kailangan po niya ng tulong. Sige, ano? Malayo ba yung bahay mo? Opo. Hindi natin pwedeng makausap sila, ano? Sila mama mo, nasaan sila mama mo ngayon? Nasa bukid. Nasa bukid. Toy, bibigyan kita ng pambili mo ng gamot. Salamat po. Kakatulong na po. Pandagdag. Bili ng gamot. Grabe. Kaya mo pa ba? Gusto mo samahan ka namin? Mag-uwi ka na kasi pwede ka man ng ano. Baka galitan ka ni mama mo. Hindi po yun. Kailan ba yung sakit mo nangyari? Noong December po. December? Nung nakaraang taon? Opo. Di bali ilang buwan ka nang nagkaganyan? Ang payat mo, oh. Baka hindi ka kumakain. Nakain man po. Minsan po hindi. Bakit? Pag hinihingal po ako. Pero ngayon okay lang pakiramdam mo. Opo. Hinihingal ka, oh. Gusto mo samahan ka na namin? Mag-uwi ka na. Okay lang po. Kasi okay ka man, may pambili ka man ng gamot. Ayaw mo talagang samahan ka namin? Baka kagabihin ka na dito. O paano pag inatake ka? Ha? Paano pag inatake ka dito? Kaya mo pa? Opo. Kailangan makausap ko yung nanay mo. Ha? Samahan na kita dun. Ha? Kila mama mo. Sure ka? Dito ka lang. Opo. O paano yan? Mag-isa ka na naman dito. Ha? Opo. Si papa mo nasaan? Nagtatrabaho. Sa bukid din. Nasa bukid din. Opo. Tatapusin ko pa po ito. Tatapusin po yan? Bibigay ko po sa inyo. Ha? May binigay ka na po. May binigay ka po sa akin ay. Okay lang kami. Tatapusin mo talaga para maibigay sa amin. Opo. Shade ko yung ano mo. Pero okay lang kami. Basta ano, maging okay ka. Ayun din ang hiling ko, sana maging okay ka. At deserving po ito si Hernani, Opo. Hernani. At deserving po itong mabigyan ng tulong. Sino man pong nais kailangan mo daw ng turok Opo. sa nais naman pong magpaabot ng tulong sa kanya, kailangan po niya ng turok. Nasa magkano yung turok na yun? Ano po, nasa 150 po ang bayan pag tuturo. Ilang? 150? Naturukan ka na? Ina po. Ilang beses ba dapat turukan? Naging 18 na daw po ako. Matigil na. Oh, sa isang araw. Dapat araw-araw may turok o ano? O 21 pang araw. every 21 days. Opo. So ngayon,
Wala ka pang turok. Opo. Lampas na yung 21 days. Wala pong pambiling gamot ay. Ilan ba kayong magkakapatid? 8 po. 8. Madami din. Ato nga masasabi mo sa kanya? Ha? Ano na Ano? na pray lang siya kay Lord para gumaling siya. Kasi yun lang yung number 1 na matutulungan siya. Si Lord lang ang makakatulong. Oh, tama yun. Tama yun, mag-pray ka lang kay Lord, ha? Ba't mo kami tinawag? Alam mo din na vlogger kami. Hindi po. Nakakapaglaro ka pa? Hindi na po. Ano na lang ang kaya mong laruin? Ito po, naghahanap buhay. Pagkaano? Walis po. Paano pag kukuha niya ng mga walisin? Kaya mo pa? Opo. Grabe mga kalinga. Grabe yung batang ito. Nakakaawa po. Kawawa man si ano po, Hernani, mga kalingap. Yan po, nagpipilit at ibibigay daw po sa atin. Okay lang kami, ha? Gusto mo, pakatapos mo, samahan ka namin. Hindi po. Okay ka lang talaga dito? Di paano yan? Alis na din kami. Salamat. Salamat po sa binigay niyo. Kaya mo pa? Sigurado ka, hindi mo kailangang alalay? Opo. Parang hinihingal ka, oh. Grabe mga kalingap si Hernani. Napakasipag na bata. Natagpuan po namin dito. Gagawa ng walis para makatulong sa magulang. Para makabili daw siya ng gamot niya. Na gustong tumulong sa magulang pero may sakit. At kailangan po niya ng tulong ng kalingap. At sa nais po na magpaabot ng tulong sa kanya, ito po yung GCash at Facebook natin, at tulungan natin yung bata. Naawa po ako mga kalingap. Salamat po sa panonood sa vlog natin ngayon. Thank you so much. At ito po, siya na po yung naging vlog natin, at kawawa po mga kalingap. Naawa ako. Salamat po. God bless.